Yung sinumbong sa isay po, ni inform, ni confidential informant, may kopya ba kayo niyan? Wala po, nandun po eh. Pero doon po ginawa yun sa opisina. Doon po yun. Kaya isang controversial is, ang sabi nyo, alam na alam sa PIDEA nung lumantad yung confidential informant, tapos may ilang empleyado ng PIDEA na nagsabi na hindi totoo, lumabas naman pala, wala naman sila sa PIDEA noong mga panahon na yun. No? May naalala pa ba kayo na nakakita, nakarinig doon sa confidential informant na galing PIDEA, whether or not nandun pa sila sa PIDEA? Alam niyo po, Atty. No? Yung mga pangalan na nandun sa ano no sa sworn statement, yung pangalan ng nakaharap doon na kasama ko, nakalagay po yun doon. Kaya kung maiano po yung mga dokumento, no, pati ho yung pinanumpaan na nag-administer ng oath noon doon sa LPS, andun po yung pangalan din noon. Ngayon po, yung mga kasamahan ko, naiintindihan ko po yung kanilang ano no, pinanggagalingan kasi wala, talagang mamimili po talaga sila eh. Kaya nga hindi ko rin po ine-expect na ganun yung magiging ano nila, no? Magiging equation nila. Wala po ako magagawa kasi unang-una ako nasa labas niya, pipiliin nila ako ang kapalit naman, yung trabaho nila o yung pagkain doon sa mesa nila. Ako eh, wala akong ano doon sa mga kasama ko. Kaya nga, kung titignan ninyo, kung hindi sabihin na wala sila doon, para lang hindi sila maipit sa sitwasyon, ganun na lang po yung sasabihin nila. Kasi hindi naman po sila po pwede magsabi na hindi nila alam, pero ano no, wala sila. Kasi masasabi mo lang na wala kang nakita, wala kang ano, kung nandun ka. Kaya nga po ang nakikita ko na nung sinagot nila na wala sila doon sa opisina nung ginawa yun, eh mukhang dahilan na lamang din po. Kaya nga, ano na, intindihan ko na lang itong mga ito. Kinukumpirma niyo po na yung mga nag-deny na wala sila doon, naroon sila. At meron okay. Silang pangalan doon sa sinumpaang salaysay. Alam, opo. Alam niyo po, hindi ko lang talaga sila, ano, no, yung kanilang kalagayan, ano. Hindi ko po sila mapipilit o anuman kasi wala naman po akong maipapangako sa kanila. Kaya, sa totoo lang, ano, kahit itong nangyayari na ito, no, ang alam ko na naiisip nila, napapahamak din sila, katulad ko. Sila na nandun sa loob, mas mahirap yung kanilang kalagayan. Kasi nga po, hindi po biro. Kung ako nga po na nandito sa labas, eh, sobra po pressure sa akin. Hanap buhay nila yan, nandun pa sila. No? Pero yung subscribing officer po, nasa PIDEA pa ba yan o wala na? Hindi ko po alam kasi 2012 pa yun, attorney. Pero kilala niyo po siya? Naalala niyo kung sino siya? Hindi po ako kasama nung nagpa-administer. Pumupunta, pinapupunta lang po yun dun sa LPS. Well, kasi po, alam niyo, oo, kung narariyan yung larawan na yan at saka yung sworn statement na yan, si, sa ating saligang batas po, no, meron tayong karapatan ng taong bayan sa impormasyon na nakaka-apekto sa kanila sa pang-araw-araw na buhay. At bagamat nabigo ako ng isang congressman na isabatas yung freedom of information, ang dating Presidente Rodrigo Roa Duterte naman po, nag-issue ng Executive Order No. 1 na nagbuo ng Freedom of Information para sa ehekutibo. At ang ehekutibo po, kasama po dyan ang PIDEA. So isang remedyo po dyan ay yung FOI request ang ayon sa Executive Order No. 1 na hanggang ngayon po ay hindi pa nare-repeal ni Presidente Bongbong Marcos para ilabas yung sworn statement na yan kasama yung mga larawan. So pag-aaralan po ng legal team natin kung paano natin na hihingin yan or suwat doon sa FOI. Pero meron pong remedyo dyan. Now, ang susunod na tanong ko naman po, bakit po kayo nanahimik ng halos isang dekada? Mahigit pa sa isang dekada. Bakit wala nang narinig sa inyo until lumabas itong dalawang dokumentong ito? Hindi nyo ba inisip na nung tumakbo para presidente itong PBBM, eh dapat siguro malaman ng taong bayan na nung minsan, eh nagkaroon ng hindi natuloy na investigasyon sa kanya dahil sa probable cause na gumagamit siya ng pinagbabawal na droga at hindi niyo ba naisip na may karapatan ng taong bayan na malaman na may ganitong ebidensya laban kay PIDEA? Alam niyo po, nung magmula po nung nawala na po ako sa PIDEA, yung pong mga trabaho niya nandoon na po. Hindi, sa akin po, no, ang
wala naman ho akong ano no na ni sa hinagap, wala ho akong planong lumabas o ano paman na mapasok sa ganitong kalaking investigasyon. Nagkataon lang po na yung mga ginawa ko noong 2012 ay ipinaskil ng vlogger na si Maharlika. Doon po nag-umpisa yun. Kaya po ako sumulat after nung bali April 2 ko po siya na ano no na ipinalam sa akin ng kasama ko sa PDEA. April 7, yun po yung sumulat na ako. Ngayon ho, nagkaroon pa ho ako ng ano eh ng may kinonsulta po ako na kasamahan ko na yung nga po yung si Romy Enriquez, ang sinabi nga niya, Kuya, huwag kang makikialam dyan. Nag-uumpugan ng ano, ang Marcos at saka Duterte. Baka madami ka dyan. Eh sa akin naman po, ang ano ko, eh sulatan si, ano, si General Lasso. At para sabihin, wala ako. Kasi unang-una, attorney, nakaupo yung presidente. At lalabas yung impormasyon na yan. Ako ang nakapirma. Paano kung makarating sa kanya yan na ako ang nakapirma? Tapos wala akong kamalay-malay na bigla na lang akong barilin sa ulo dyan sa kalsada o sa tapat ng bahay. Wala akong kalaban-laban. Kaya ako sumulat talaga para patunayan kung ano yung nangyari. Eh, sinasabi ko sa kanila na ito parte lang ng trabaho. Nagtrabaho lang ako. Hindi nga ako nag-aakuse. Hindi ko siya inaakusahan. Kaya lang, pag tinatanong ako kung ano ang nilalaman nung report o nung mga dokumento na yun, ito yung sinasabi ko lang kung ano yung revelation ng confidential informant. Hanggang doon lang po ako. Kasi ang nangyayari, ako yung pinagbibintangan na nag-aakusa. Hindi po. Kagaya nga yung sinabi ko nga wala akong planong lumabas. Kahit na siya, kumandidatong vice president, hindi nga ako kasi nga, yung mga dokumento na yan, nandun po sa PDEA at kahit may alam ako, hindi rin ako magsasalita gawa ng yung confidentiality po nung nakapaloob dyan. Nandun po yan sa opisina. Pinaninindigan niyo po na hindi kayo nagbigay ng dokumento kay Maharlika? Ay, hindi po. Hindi po. Hindi po kayo ang puting ahas ni Maharlika? Ay, hindi po. Hindi so, po. Ibig sabihin, merong puting ahas si Maharlika sa PDEA. Alam niyo po, kung sa akin, ako mismo, ang maglabas niyan, kumpleto po yung folder. Kung ako po yan, ha? Kung ako, intensyon ko talagang ilabas yan, buong folder, kaso wala po sa akin ang folder. Nandun nga po, dun sa PDEA. Wala po sa akin. Ba't ako maglalabas ng kulang sa sustansya? Di sana inilabas ko na lang yung litrato at saka yung deposition ng witness. Doon, buong-buo, pinanumpaan pa niya. Bakit well, ito naging ganito po? Oo, tama naman po. No? Pero sinabi niyo po na hindi niyo nga pwede pangalanan ang inyong confidential informant dahil naintindihan ko, parang abogado rin po yan. No? Na kapag may sinabi ang kliyente, hindi namin po pwedeng i-release. No? Pero can you confirm po kung buhay o patay yung confidential informant? Wala nga po akong balita, attorney. No? Kasi 2012 pa yun nung huli kong ma-ano yung confidential informant. Matagal na po akong walang balita.